Gitistingan dayon sa mga mananagat sa barangay Lingayon, Sibuco, Zamboanga del Norte ang gihatag kanila sa LGU nga mga dimanuhan nga bangka. Ganado kaayo mubugsay ang mga benepisyaryo sa naangkon nila nga mga bagong bangka. Ug mismong si Mayor Joel Ventura ang nangunay sa pag-turnover sa mga bangka ngadto sa 7 ka asosasyon sa mga mangingisda. Ito po yung binibigay namin sa mga fishermen namin, yung bangka with nylons for the hook and line activities or livelihood project. So kaninang umaga doon kami sa Litangan with 5 barangays, yung barangay Pangian, barangay Paniran, barangay Lintangan at saka yung barangay Malayal Fishermen Association. So ngayon dito kami sa barangay Lingayon with the 3 barangays, yung barangay Lipono, barangay Lipapa, Sitio Lipono, and barangay Bungalaw. So this is a big help in the fishermen side. So ito po ay malaking tulong para sa mga mangingisda namin dito sa Sibuco for their sustainable livelihood. Dakong porsyento sa mga lumulupyo sa lungsod sa Sibuco ang nanginabuhi sa pagpangisda. Maong dako ang pasalamat sa mga nakadawat sa mga gamit sa pagpangisda, sanglit apil sa gipanghatag ang mga taga. Nagpasalamat usab ang mga official kay adunay nagtan-aw sa mga panginahanglanon sa mga mananagat. Unang-una nagpapasalamat ako sa mga taong behind of this project, binigay sa amin ng kabuhayan. Unang-una, nagpapasalamat po ako kay siyempre sa ating pinakamamahal na mayor, sa pinili niyang barangay. As a barangay captain ng barangay Lintangan, napakalaking tulong na po, especialmente po sa mga maliliit na mangingisda ko po, di ba? Kasi ito po ay malaking tulong sa kanila, binigyan ng ating gobyerno lokal. Sa pagkakaroon, nagapadayon pa ang ayuda o paghatag sa mga panginahanglanon sa nagkalain-laing asosasyon sa 28 ka mga barangay sa lungsod sa Sibuco. Hilabi na sa mga pamilya nga naapektuhan sa kalamidad. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, stay safe.